Ayan, magandang umaga po sa ating lahat. At sa lahat po ng mga nanonood, like po natin ang ating page and share po natin. Share the goodness of God. Amen po? Sabay-sabay tayong magpupuri at magpapasalamat sa Panginoon sa araw na ito. Sabihin mo nga sa katabi mo, napakaganda mo, napakagwapo mo. Amen. So, ayan po, malaya po tayong sumayaw sa ating kinatatayuan. So, awitan po natin ang ating Panginoon.